Magandang Sabado sa inyo lahat ha. Nako, napakaganda po ng gising ng lahat ng Pilipino dahil nagsalita na po ang ating Vice President at malinaw na po ang kanyang panawagan. Kinakailangan magkaroon ng pagbabago na dahil mapang-api na po masyado itong administrasyon ni Marcos Jr. At nakita naman po natin ang tapang at ang linaw ng mensahe ni BP Sara. Hindi nakatanggap-tanggap ang mga kababalaghan na ginagawa ng gobyerno ito, kasama na dyan yung pag-aapi sa mga ordinaryong mga mamamayan. Pero siyempre, anong ginawa nila sa Kongreso? Abay, nako, alas 8 ng umaga, con todo press conference at siyempre ang sisipag ng House Beat reporters dahil lahat sila ay naroroon para pakinggan ang Chairman Joel Chua na sabihin na lumabag sa salig ng batas ang ating BP Sara nung siya ay nag-practice ng law. Ano ba talaga ang ginawa ni BP Sara? Siya po'y nanindigan para sa karapatang pantao ng isang ordinaryong mamamayan na nagkataong chief of staff niya. Bakit nalabag ang karapatang pantao niya? Una-una, illegal ang kanyang pagkakakulong. Yung kanyang pagkakakulong for contempt ay parusa dahil siya ay sumulat sa COA doon sa kanyang paniniwala na habang hindi pa pinal ang naging findings ng COA, hindi dapat isa publiko kung ano man yung finding na yun. Pangalawa, sinabi na ng Korte Suprema yung kapangyarihan ng Kongreso magpakulong ay hindi para magparusa, kung hindi para madepensahan yung existence mismo ng Kongreso. At ano naman ang ginawa ni Atty. Laika Lopez para ma-challenge o maging banta sa existence ng Kongreso? Wala naman po. Pero hindi lang po yan yung talagang paglabag sa kanyang karapatan. Totoo naman po na siya ay nadetena, siya ay nag-file ng motion for reconsideration, pero ang order ay malinaw na dapat siya ikulong dyan sa House of Representatives Detention Center. Pero hating gabi ay parang magnanakaw sa gabi, ay talagang lumabas ang order na ililipat siya sa correctional. Now, alam niyo po, sa Amerika, ang katotohanan, bagamat ginaya natin ang kapangyarihan ng Kongreso mag-cite in contempt sa American Congress, sa ngayon, hindi po nagko-contempt ang Kongreso kasi wala silang kulungan. Hindi po pwede na yung mga kinukontempt ng Congress ay ilalagay mo sa correctional. Bakit? Unang-una, hindi po sila kriminal. Yung mga nasa correctional, yung mga nasentensyahan na, in fact, no? Abay, doon pa ilalagay sa correctional mismo kasama ng mga convicted felons. No? Ang dapat na naroroon ay yung gaya ni Franz Castro at hindi ang gaya ng isang abogado na si Laika Lopez sa ordinaryong manggagawa ng gobyerno. Pangalawa, separation of powers. Ang correctional ay nasa ehekutibo, samantalang ang order na magpatitina by reason of contempt ay galing sa Kongreso. So kinakailangan may sariling kakayahan ang Kongreso na ikulong yung mga ipinasasite niya for contempt. At sa Amerika, dahil wala silang ganyang kulungan, hindi nila ginagamit yung power to cite in contempt. Pati nga pala yung pulisya, ang American Congress, meron silang tinatawag na DC Police, no? Dahil hindi rin po pwede na yung police na sa ilalim ng ehekutibo ang gagalaw para sa Kongreso dahil nga po sa separation of power. So actually, yung tinanong ako kung anong remedyo niya Atty. Laika, ang sabi ko, sa RTC na kayo pumunta. Dahil tingin ko, ang Supreme Court, marami na siguro talaga masyadong trabaho, yung isang resource person na si Cassie Ong, buwan na nakakulong, no? Wala pang nangyari sa kanyang petisyon. Pero sa RTC, ang RTC kasi, fix ang kanilang mga periods within which to resolve resolutions at kapag habeas corpus yan ang pinaka-importante sa lahat ng mga aksyon at mas mabilisan yan maaaktuhan, no? Pero ano pang karapatan na nalabag ni Atty. Laika? Yun nga po na bukod pa dun sa walang legal na pasayan pagkakakulong niya and therefore it is an illegal detention, yung paglilipat sa isang lugar na para lamang sa mga sentensyadong mga kriminal. Bakit mo ihahalo sa sentensyadong kriminal ang tao na wala namang krimen na ginawa? In fact, hindi po krimen ang contempt of Congress. Yan po ay sa ulitin ko po, hindi pagpaparusa. It is a means for Congress to defend its existence. So, at saka bakit mo gagawin sa hating gabi? Alam mo, doon sa kwarto ko sa nakulong si Atty. Laika, doon din ata ako nakulong.
At gaya ni Atty. Laika, talagang nagkaroon ako ng banta sa buhay ko dahil katabi ko naman yung dalawang self-confessed killers na nagtestigo labang kay dating Presidente Duterte. So gaya ni Atty. Laika, binalanda ko rin yung aking kama dahil na yung lock sa kwarto ay nasa labas, hindi nasa loob, no? Pero alam ko yung naramdaman nila. Kaya ako, lalaki ko pang tao, napakalaki ko pa. Nagkaroon ako ng ganung feeling na insecure ka sa iyong buhay. Lalo na si Atty. Laika. So, illegal practice of law bang ginawa ni Inday Sara Duterte? Naku po, as a lawyer, as a public servant, gumawa po ng panunumpa ang ating VP na itataguyod ang ating saligang batas. At kabahagi ng saligang batas, yung Bill of Rights ng mga mamamayan. Yung due process na hindi ka po pwede ipagkait ang kalayaan na hindi ka nadidinig. Pero yun nga po ang nangyari kay Atty. Laika. Alam mo, malinaw na po ang sinasabi ng Korte Suprema na maski merong kapangyarihan nga na mag-cite in contempt sa kaso ng Bengzon, sa kaso ng Neri, sa kaso ng Lincoln Ong, na kinakailangan naman, kung sa tingin nila ay contemptuous, dapat pakinggan yung testigo o yung resource person bago mag-contempt. Paano nila alam na nag-contempt o contemptuous ang ginawa ni Atty. Laika samantalang ang kanyang posisyon naman ay posisyon ng ahensya. Hindi naman niya personal na posisyon yun. At tama naman yung posisyon nila na habang hindi pa pinal ang nagiging finding ng COA dahil meron pang apila, hindi mo na dapat isiwalat o isa publiko kung ano man yun dahil hindi pa naman pinal na desisyon yun ng COA. Pero sa tingin ko talaga, walang contentious dyan dahil ang Atty. Laika naman sumagot, bumalik pa nga from LA. Ang pagkakamali niyan, kung ako'y nakausap ko si Atty. Laika, sasabihin ko na huwag ka nang umasa ng fairness dyan. Kaya nga ako hindi na humarap dyan. Dahil talagang mailap na po, imposible magkaroon ng fairness sa ganyang proceeding na alam natin na ang kanilang pakay ay durugin ang mga Duterte at ang kanilang mga aliado. So hindi po illegal practice yun, ha? Yan po yung obligasyon, hindi lang ng mga abogado, kundi lahat po na nagtatrabaho sa gobyerno na itaguyod ang karapatan ng pantao dahil yan po ay kabahagi ng ating saligang batas na sinumpaan nila na itataguyod. In fact, nung wala pong ginawa si VP Sara dyan, krimen po yun. Dereliction of duty. At baka siya ay makontempt pa bilang, hindi lang contempt, baka madisbar pa bilang isang abogado. Dahil pinayagan niyang malabag sa kanyang nakikita. Siya isang testigo in her person. Nakikita niya, may personal knowledge siya na linalabag ang karapatang pantao at wala siyang ginawa. Alam niyo, nung ako'y nagtuturo, sinasabi ko, bukod pa doon sa obligasyon ng mga abogadong itaguyod ang karapatang pantao, meron tayong tinatawag na natural advocacy. Natural advocacy, ibig sabihin, hindi ka dapat mag-abogado kung hindi mo itataguyod ang karapatang pantao dahil in the first place, yung mga batas, lahat yan, binuo para protektahan ang karapatan ng mga mamamayan. Para kay patay na karoon ng batas kung hindi para sa kabutihan ng tao. Kaya kung lalabagin mo yung interes ng tao at ikaw ay walang gagawin, huwag ka na mag-abogado. So ang ginawa ni VP Sara ay pagtugon sa kanyang obligasyon bilang isang abogada, pagtugon sa kanyang obligasyon bilang isang public servant at the second highest official of the land. Ano na lang yung mensahe pararating natin sa taong bayan kung ipipikit ang mata at magbibingihan ang second highest official of the land habang linalapasangan ang karapatang pantao ng isang ordinaryong mamamayan? Nandoon na tayo na kaibigan niya at kanyang chief of staff. Pero bago siya naging kaibigan at naging chief of staff, siya po isang ordinaryong mamamayan ng bayan natin. So hindi po yan paparusahan. Ay, alam niyo naman ang Kongreso, kung gusto nilang gamitin niya for impeachment, gagawin nila yan. Pero warning lang po, eleksyon na mga kongresista, ha? Kung sa tingin ninyo, laos na ang mga Duterte, pag-isipan ninyo bakit hanggang ngayon matapos ang lahat ng putik na ibinato nyo kay VP Sara, number 1 pa rin siya sa survey kung sino mananalo sa eleksyon, kung magkakaroon ng eleksyon ngayon. At nandyan pa ang kanyang ama, na hanggang ngayon ay 80% pa rin ang approval at trust rating nung siya ay bumaba sa pwesto. Wala na pong ibang presidente na ganyang kataas ang approval at trust rating nang sila ay umalis sa pwesto. At pagdating ng halalan, Congressman Chua, Congressman Silveto, yung isa pa sa taga-Batangas, naku po, pupulutin kayo sa kangkungan.
mabuti naman po, ganyan naman po ang demokrasya. Mga mamamayan ha, mga kababayan, yang mga nagpagamit sa White Committee, huwag niyo pong iboboto yan. Dahil pag yan po nanatili sa kapangyarihan, abusado na ngayon, lalo pang magiging abusado sa susunod na kongreso kung sila ay mabibigyan na naman ng mandato. Karapatan niyo po yan, husgahan sila. Tanggapin niyo yung pera nila. Hindi naman galing sa kanila yan. Galing din yan sa kabanang bayan. Pero iboto niyo po ang inyong konsyensya at ang konsyensya natin ay kinakailangan itigil na itong mapang-api mga pamamaraan ng ating mga mambabatas. So, nag-practice ba ang BP Sara nung siya ay nanindigan sa karapatan ni Atty. Laika? Hindi po yan practice of law. Yan po ay pagtugon sa obligasyon ng isang abogado at ng isang public servant. Full stop. Agree or disagree? Well, alam niyo, marami tayong mga spokes hours siguro sa araw na ito dahil marami mga pangyayari, no? Abangan niyo po mga susunod na mga pangyayari. Pero panandalian, ako po ay magpapaalam. Ito po ang inyong spokes na bayan, Harry Roque nagsasabi, salamat po sa inyong patuloy pagtangkilik ha. Naku po, yung mga nanood ng live natin na ngayong umaga, no? Ngayong madaling araw, maraming salamat po. Record po yung mga nanood ng live natin, no? First time ko po nagkaroon ng ganun karaming live views. Maraming salamat po, no? So, panandalian, magpapaalam na po ako. Baka babalik pa ako later on ngayong araw na ito sa dami ng mga pangyayari, ha? Pero kailangan po, manindigan tayo ngayon sa ating karapatan, ipaglaban ang ating kalayaan, ipaglaban ang matinong pamumuno. Maraming salamat po. I love the Philippines with the only country that I have, with the only country that I love. Bye.